smell, or taste, or touch, or sound, or sight can take you somewhere, and how that somewhere isn't a place. It's a feeling. It's a moment, because time is fleeting. A moment is experienced just once. But some moments, the great ones, are remembered forever. I guess that's why they say, we don't remember days, we remember moments. Or that life itself can be measured in moments. We love putting wonder and beauty in your moments, making them better, making them unforgettable, making them something you can keep forever. Because moments are the best things we can ever have. Come and celebrate your moments with us. Okay, magandang hapon mga kaibigan. Welcome po sa Monday edition ng programang Utol, Usapin, Talakayin, Opinyon. Lilinawin siyempre dito lang sa Spear Cyber TV. At siyempre, ako pa rin ang inyong magiging kahuntahan, kakwentuhan, kajamming, katropa pips, kadabar gods, Rosel Lopez. At siyempre kasama ko po sa technical side, si Joshua Mendoza. Abay, kahapon po ay napakasaya dito sa studio. Alam nyo kung bakit, ha? Ewan ko si Joshua kung nasiyahan, ha? Birthday po ng aming presidente, ha? Walang iba kundi si Mr. Bay Hilario, ha? Siya po ay nagdaos ng kanyang ika-6 na po, ha? Hindi, ano ba? Anong edad ba Diyos? Ha? Ayun, pinuko ni Joshua. Ika-68 kaarawan na po, 68 ha. Malapit nang maging kalbo. Kumbaga sa bingo, sa letrang N, kalbo. Ibig sabihin ng 70 ha. Pero, gayon pa mga kaibigan, kahit na 68 years old na, to si Bay Hilario, ang aming presidente ng Spear Cyber TV, ay still alive and kicking. Ika nga. Abay, saka nakakita na 68 years old, ha? Nakakasalubong ko sa may kanto ng aming studio sa subdivision nakakapag-bike pa, ha? Ang dinadalang bike, hindi basta 2 gulong, 3 gulong ang pinapadyakan, isipin nyo. Sang ka pa, yung iba ba 68 years old, kayang mag-bike? Siyempre, si Bay Hilario yan
Ika nga nakakapaglaro pa ho yan ng Tai Chi. Alam niyo ba yung Tai Chi boxing? Aba, ika nga yan ho yung tinatawag na blood circulation. Sa nga nakakita na 68 years old, kumakain pa ng alimango, Joshua, Nga lang, pagkatapos kumain ng alimango, kumakain naman ng maintenance. Bueno again, aming presidente na Spear, by Hilario, happy birthday ulit. At sana'y dumami pa ang birthday mo sa mga susunod. Kailangan naabutin ka pa ng 100 years in public service. Bueno mga kaibigan, ngayong araw mamaya ay ituloy natin dahil po noong Sabado ay nag-live telecast ako, nag-live stream ako doon sa isang restaurant sa QC kung saan ang naging bisita po ay ang ating ating pinakamamahal na maging vice presidente ng Republika ng Pilipinas, walang iba kundi si Bongbong Marcos, kung saan pinag-usapan po doon ng forum yung about sa kanyang election protest, laban kay Vice President Leni Robredo. Isipin nyo mga kaibigan, maraming pinag-usapan doon about sa election protest, kung halimbawa kung siya ilalagay doon sa drug SARS, kung siya ang gagawin doon, anong gagawin niya. Doon ay napag-usapan. Kaya mamaya-maya ay pakinggan po natin yung continuation, panoorin po natin kung ano mga sinabi ni BBM, ni Bongbong Marcos. At syempre kasama niya rin doon na nagpunta yung kanya mga kasama yung kanyang mga close-in, sina Ma'am H.R. Mercado, si Honey Rose, kasama niya rin. Siyempre kanyang abogado, de Campanilla, kasama niya rin. Okay, bago yan mga kaibigan, batiin muna natin yung ating mga tropa pips, yung ating mga double cards, yung ating mga katropa, dyan sa labas po ng ating himpilan na laging nanonood, nagpaparamdam dito po sa programang Utol, ng Spear Cyber TV. Unahin na natin sina J.O. Enrico Velasquez alias Corixman, na ngayon po ay nasa New Bilibid Prisons na. Ganyan din sina paring General Riesgado, Kagawad Ruben Almoy Tilichauco, Kagawad Bengbeng ng Barangay Pulo, Valenzuela City. At syempre, si Ma'am Patricia Madrigal, ang CEO at President ng Madrigal Foundation. At siyempre yung grupo niyang Yes Movement, Babae, Mahalaga Ka. Ayan po, pumasyal yung aming presidente. Yung sinasabi ko sa inyo kanina, busy na naman. Siyang ngayon ang taga-asikaso dahil may aftershock pa yung kanyang birthday ngayong araw na to. Isipin mo, kahapon napakaraming nagpunta rito, halos mapunuho ang 3 palapag ng aming studio para lang bumati ng happy birthday kay Bay Hilario. Ngayon may dumating pa na isang batalyon, na para bumati lang sa kanyang kaarawan. Isipin nyo, ganyan hong kapopular si Bay Hilario. At binabati pa rin natin yung ating mga kamag-anak doon sa Orani, Bataan Public Market, sina Tito Rick Santiago at Al Santiago, at kapatid niya si Tita Mel Santiago naman na nasa Mabalacat, Pampanga. At yung mga taga Ilocos Norte, sina Ma'am Jenny Dina Truel Hambaro, Michael and Cyril P. Benito, Jefferson Domingo, si Ira at si Jenny ng Paraiso ni Aniben. Sa Lawag City, Ilocos Norte. At syempre, binabati rin natin si Ate Gemma Payawal at Utol Ronald Payawal ng Paywatch Beach Resort sa Salian, Batangas. At gayon din ang Marinduque Morions Riders Group na mapagbati mula kay Christopher De Los Santos po na siya pong nagpapabate sa Marinduque Morions Riders Group. At syempre, sina Ma'am Jane Manalastas at Ma'am Gloria Makalintal Parel. At gayon din po yung ating mga tropa pips, sina Ate Rhea Dula at asawa niya si Kuya Arnel Dula ng Jacinto Street, Pag-asa, Barangay 175, Camarin, Caloocan City, na yung hanggang ngayon hindi pa nagpaparamdam doon sa kanilang negosyong Pandesal Republic. At
At syempre yung tropa pips natin, sina June Bassett na cameraman ng PTV4. Jaime Santos Pahayag ng San Jose del Monte City, Bulacan, Jorixon Lapus at Julina Bartolo Lapus ng Tugatog, Malabon, at Boss Michael Rosario, segment producer sa PTV4. At syempre ngayon din sina Boss Michael Rosario, yung segment producer ng PTV4. At syempre yung mga taga Northern Police District Office, DMFP Division, sina Police Corporal Erickson Tanson, Police Corporal Rudy Bugarin. Magandang hapon sa inyo at happy viewing, happy listening po dyan sa inyo. At syempre po, sino pa ba? Yung ating mga babatiin, ito batiin natin, sina Sir Chief Elmer Aquino, siya pong sales manager ng Kamayako sa Maribeles, Bataan. At syempre sa esposa niya si Ate Donna Aquino. At gayon din sila Alan Llaneta ng DCEL, Lucena Radyo Aguila, kaibigan natin, tropa pips natin. Magandang hapon sa inyo sa Lucena, utol Alan Llaneta, at sana'y more power pa sa iyong programa dyan sa Lucena. At gayon din sina Annabel Jimenez, buhat naman sa Switzerland. At syempre gayon din kina Master Sergeant Henry Terrano ng Caloocan City, kay retired Master Sergeant Demi Garcia at kapatid niya si Kuya Danny Garcia ng Tugatog, Malabon. At syempre din kay Artie Montoya ng Office of the Vice Mayor ng Malabon City. At syempre gayon din kay sa kaibigan natin si Attorney Ariel Linton na presidente ng Lawyers for Commuters Safety and Protection. Ayan, mga tropa pips natin. At ako naman meron lang akong isesend kay Joshua dahil ito po ay aking kabatchmate na si Joel Lapus. Yan Joshua, sinend ko na sa iyo. Yan ay babatiin natin ng happy birthday. At yan ay aking kabatchmate nung high school, no? Yan po ang name niya. Teka, ito'y, ano to po ito'y mabait po itong kaklase kong to. At ito po ay talagang maaasahan sa lahat ng bagay. Na-receive mo na ba, Joshua? Yan po ang aking kabatchmate, lagyan mo na lang ng pangalan, happy 51st birthday, sa aking kabatchmate. Ayan po. Medyo siyempre, baka magtampo Okay, ito, binabati rin natin mga kaibigan, sina, nabati ko na sina Barangay Kagawad Sanidad at Pineda ng Barangay Tugatog, Malabon, at Kagawad Jerry Aquino ng Barangay Maysilo, Malabon City. At syempre ganun din ang Two Sisters Bakery sa Coaster Street, Brixtonville Subdivision, Camarin, Caloocan City na pag-aari nila Elizabeth at Danilo Boncales. At syempre yung mga taga Bulacan area naman, sina Police Colonel Orlando Castil Jr., and Chief of Police ng Jose del Monte City, Bulacan, sina Magno Prendol sa Jose del Monte Prosecutor's Office, at syempre si Maxi de la Cruz, si Yob, at ang kapatid niyang si Gemma de la Cruz na lagi nanonood sa buhat naman sa United Arab Emirates. Nanonood sa atin si Ali John Lester Lay. Yan, good morning, OFW from Kuwait. Ayan. Alam niyo mga kaibigan, inaayos lang natin dahil maiba ko, aayusin natin yung mga problema ng ating mga OFW, tungkol doon sa mga nabiktima ng investment scam, ng mga naloko, na kung saan ay libo-libo ang mga naloko sa kanilang mga OFW. Abay, yan ay a-actionan natin at iniipon lang natin at sabay-sabay nating ipapail ang kaso. Ayan, nanonood na sa atin si Kagawad Sanidad at Pineda ng Tugatog, Malabon. Kagawad, kailan ba ang inyong Christmas party? At syempre, huwag mong kalilimutan yung pamasko ko, Ang akin pwede na ako dun sa yung polo shirt ng Tugatog, Malabon.
pabigyan mo ko. Noon pa ako humihirit kay Kapitana, hindi ako binibigyan. 3 taon na. 3 taon na kagawad Sanidad at Pineda na ako'y umaarbor ng polo shirt nyo dyan sa inyo sa Tugatog. Hindi pa ako nabibigyan until now. At syempre, binabati natin na nanonood sa ating tropa peeps, no? Ito'y kaibigan natin, si Mel Brian Lucero Anyosa. Ayan, good day din sa iyo, Mel Brian. Yan po ay isa nating tropa peeps na yan po ay coordinator ni Quezon City Vice Mayor Gian Sotto. At syempre binabati rin natin yung ating Tambayan Elisa Esguerra High School, Tambayan Batch 85, no? Sina Bossing Arnel, Lisa at Celso Basilio, Amor Marisa Cruz, Joselito Doji Dimla ng Pagcor, Neil Evangelista na ngayon ay nasa United States na, no? At si Abner Libunao na nakabase naman sa Cebu City at ang pisang ko si Abet Santiago. At gayon din yung mga taga Sandigan Bayan. Kanina kadadaan ko lamang dyan sa ating tropa pim sa Sandigan Bayan. Kina Kuya Albert Abet de la Cruz, siya ang chief na Sandigan Bayan Sheriff Division. At ang mga staff niyang sina Jomar Magdasok at Robert Steve Esteban. At syempre, sa kaibigan naming si Ma'am Hana ng Sandigan Bayan. At syempre sa kanyang Hana Angels, no? Si attorney kanina namit ko. So magandang hapon sa inyo sa Sandigan Bayan. At syempre yung aking nakasama dati, nung ako'y nasa Department of Justice Bitpan, nung ako'y nasa DCAR, si Mon Tunyakaw, na siya po noon ay nasa Bombo Radyo. Pero ngayon po ay mukhang nalipat na sa maganda, kaya congratulations at more power sa iyo, Mon Tunyakaw. At gayon din ang pinakahuli, syempre hindi ko pwedeng kalimutan, ito po yung aking naging ate at mentor. No, ako'y nandun pa po sa Radyo 5 92.3 News FM sa TV5, si Ma'am Aiza Reniba Cruz ng programang Metro Sabado. At syempre katandem niya si Kuya Alex Tinsay. Si Kagawad Sanidad at Pineda, hindi na ako sinagot. Sabi ko kung kailan ang kanilang Christmas party sa barangay. At kung po pwede, sabihin kay Kapitana, yung inaamot kong polo shirt ng barangay, 2 taon na, hindi pa rin na ibibigay. Baka po pwede pakisabi na, baka pwede ko na makuha ngayon darating na Pasko. At ngayon ba, ikaw ba, Mel Brian, wala ka bang pasok? Ha? Nasaan ka ba ngayon? Baka nagkukuya-kuya-kuy ka lang dyan. At yun, wala na akong naging utang. Lahat nabati ko na yung aking mga tropa peeps, yung aking mga kaibigan. At syempre, yung aking mentor na si Ma'am Aiza Reniba Cruz ng Radyo 5 92.3 News FM. Sabi nga ng ating PCO Secretary Martin Andanaro, siya nandun pa sa TV5, iwanan mo na ang lumang tunog ng AM. Iba naman ang sasabihin natin ngayon, Diyos. Iwanan mo na ang pakikinig ng radyo. Makinig ka na at manood sa cellphone sa aming online TV. Tama ba yun, Joshua Mendoza? Okay, so mga kaibigan, at welcome po ulit sa programang Utol, Usapin, Talakayin, Opinyon. Lilinawin, syempre, dito lang sa nag-iisang Spear Cyber TV. Aba, syempre, talaga nag-iisa. Hindi naman po pwedeng may gumaya dyan na pangalan din ng Spear Cyber TV. Di ba? Magkakaroon kayo ng problema kay Joshua Mendoza. Okay, mga kaibigan, siguro ko magpapakilala lang po si Joshua Mendoza at sa aming pagbabalik ay panonoorin na natin yung video, yung continuation ng ginawang forum sa Quezon City kung saan nagbisita po ang ating Vice President, the real Vice President, Bongbong Marcos. Magbabalik po kami. What you want to do is twist off the top. You want to squirt out a very small amount. Flip the lid over and reseal it. So you can use this file 2 or 3 more times. Is tap a very, very thin layer. I'm just tapping a very thin layer on her skin, but you want to leave it about 10 or 15% damp on the skin. Do not rub it all the way in because the product works as it's drying, so you want it to allow it to do this. Okay, I'm going to start a timer
I can't see the... Now, you haven't seen anything yet. You can use Instant Liages before or after your makeup. First of all, you want to do all your preventative maintenance and all the good stuff first. Is it working? How long has it been? What do you see? What are you thinking? Are you tired of finding a good company? Come and join in Eastern Mediterranean Maritime Agency Incorporated. We have 3 types of vessels: tanker, bulk, container, and experience on board to our vessels. We also have facilities like training room where in-house and seminar trainings are conducted. Okay, so mga kaibigan, nagbabalik po ang programang Utol. Alas 2:20 na po ng hapon. At syempre, tuloy-tuloy po tayo sa ating pag-uusapan, sa ating pagkukwentuhan kung saan nga po ay yung naging talakayan noon sa isang restaurant sa Quezon City kung saan naging panauhin po at pandangal si si dating Senador Bongbong Marcos. Ito po kaugnay sa kanyang inihaing election protest sa Supreme Court. So mga kaibigan, buti pa huwag na natin patagalin at panoorin po natin yung ginawang forum sa Quezon City. Panoorin po natin. Foundation on that basis. Pero kayo realistic na having 14 to 17 million days. Napaka-tempting target nyo sa mga nangangarap. Siyempre. Pero that's politics. Di ba? It's, kaya na naman talagang politika eh. Kahit na, lalo na pagka pinag-uusapan mo, national, senador, presidente, siyempre maraming nangangarap. Space for only one. So, of course, kung sino man ang may ambisyon, nakikita na natin. Lalabas yan. We just have to, as I say, watch the developments, the political developments, kung titignan natin kung ano talagang pinakamagandang gawin, how to do it, what to do is how to do it. So that's where I mean, we are what, 2.5 years. Ano rin mo na yung 1/2 dahil October ang filing. So less than 2 years. May kasabihan po ng unrequited love. Umaasa ba kayo na kung ano man mangyari sa 2022, yung tinulungan nyo ng 2016, tutulungan din kayo? Well, who knows? Who knows? Who knows? Kung makakatulong. You know, yung kasama natin, again, politika yan eh. Yung mga tumulong sa atin noon, nagka-ambisyon na eh. So baka maging kalaban mo na. So nagbago ang nature of your relationship. So again, it's a natural development in politics and it's not something new. Pero siyempre, pagka nakaupo na sa taas yan sabi ko, konti na lang mga ambisyon na sila. That's what's happening. Marami pong ibinato sa nakarang Pangulo ng siya. Hindi lang naging malinaw na ang problema natin ng nakaraan ay yung attempt of the Communist Party of the Philippines to take over the government. Tuwing may anniversary of any time, of any kind,
ang tinutugis si Pangulong Marcos. Hindi yung pinanggalingan ng sakit ng lipunan, Communist Party of the Philippines. No? Pero bukod po sa nakita ninyong boto para sa inyong nakaraang eleksyon, lumitaw na po yung ruling, lehitimong ruling po ng Husgado na walang base po yung mga paratang sa Marcos family tungkol po sa nakaw na yakan. Dalawang beses na po nag-rule ang sandigan. Pero po kung alam na isang ruling ng Supreme Court na hindi pa naisusulat, na ganun din po ang resulta. Na lahat po itinapon sa Marcos, ay puro propaganda, wala pong ebidensya. Nilaro po tayo ng media, ng politiko. Yeah. Pero yan, mali na po yan. Paano po yung gagamitin itong mga issue ito para makaambag po sa kaalaman ng bayan? Well, matagal na namin sinasabi yan. Dito sa mga kaso na final 1986 pa. March, April, we were not here, but around that time, nag-file sila agad ng mga iba't ibang kaso ng ill-gotten wealth. 1986 was 33 years ago. Bakit naman tumagal? Kahit anong kaso naman, hindi umabot ng 33 years, lalo na ang kaso na involve ang dating Pangulo, ang malalaking issue na ganito. Pero lagi namin sinasabi, ipagpatuloy nyo na yung kaso dahil alam namin wala kayong ebidensya dahil yung inaakusan nyo sa amin, hindi talaga namin ginawa. So, imposible ipapatunay ninyo yung sinasabi ninyo. But for political reasons, the cases were forced to continue. Masabi lang na may kaso ito mga ito, billion, trillion, gold na, toneladang gold, kung ano-ano. All of these things, they just have to keep it alive for political purposes. So now, siguro, the influence of the yellow operatives is much less. So the courts can actually go about and do their job without the influence of the executive. And that's why these results are coming out. Dahil, kagaya ng sinabi namin, wala naman talaga kayong ebidensya na ipakita. Ginawa lang ninyo ito para meron kayong panakot dun sa amin na may kaso, meron kayong isisigaw na magnanakaw dahil tignan ninyo may kaso, trillion, hindi naman napatunayan. I can call anybody a murderer, but I have to prove it. I can call anyone a thief, but I have to prove it. It's easy for them to file cases. They haven't proved it. And the reason is yung kanilang mga inaakusa sa amin, hindi naman talaga nangyari. And wala silang may pakitang ebidensya. And that's I think, solid, after 30 plus years, we are coming around again to common sense, and we're trying to we are trying to find the truth in all of these things that have been happening. We have been accused of revisionism. Those of you who were around during my father's time can decide for yourselves whether or not what we are saying hindi nangyari o nangyari. Whether or not what they are saying kung totoo o hindi. Siguro by now, nakikita natin ang ganito. Balikan ko already na Southeast Asian Games. Anong reaction nyo nung ginamit yung word na immediate sa press release ng gobyerno? Medyo na upset ako. Gusto ko sagutin sa gusto ko tawagan si speaker. Sabi ko, hindi tama yung sinasabi ng email defect. Yung ginagawa ng nanay ko is all in good taste. Tignan mo naman yung mga project na maganda lahat. Hindi naman yung ganyan. But, and also, well, it's just, there's just too many, I don't know what happened there sa secret. It's unfortunate. I hope they find out exactly what went wrong. But in the meantime, I'm hoping that maybe after we have shown all our delegates and athletes that have come to visit with us and have to compete
in the Philippines, pagkatapos natin maipakita na kaya naman natin maghanda at magpalabas ng magandang games na ganito. And we've done it many times before. I do not understand why we didn't manage to do it now. But after that, pag-isipan na paano tayo nagkamali dito. Siguro we can start with because the people that are coming out in to explain or who have been the organizers of the SEA Games are not really those who have been in sports. Kasi ako nasa sports ako, marami akong sports na sinalihan eh. At saka sumama ako sa mga panlaban ng ating mga atleta. Hindi ko nakikita itong mga taong ito eh. Hindi sila, I don't think they understand what is required for an athlete to compete in the Philippines. It struck me when the rasyon ng tubig is 4 bottles per day for athlete. These are athletes, lumalaban ito. Na we are in a tropical country. Paano naman yung 4 bottles a day? So you can tell that yung kung sino man ang nag-decide nun, hindi nakakaunawa doon sa magtatakbo ng isang SEA Games. So let's find out what went wrong. In the meantime, ang priority natin, pagandahin natin ang gusto ng SEA Games para lahat ng mga atleta, pag alis nila dito, sasabihin, nagkaroon ng konting problema, pero ang ganda na yun. And I think the entire populace of the country should be working towards that, making a good Southeast Asian Games and make the Philippines proud. Narinig ko po, tanong po ni Melda Marcos, hindi po nangyari yung ganito at hindi maaaring nangyari yung ganito. Oo nga. Well, yun ang email dito. Yeah. I'm just informed, si Joey Salcedo pa lang nagsabi, hindi si Alan. Well, either way. If you look at the so-called email defeat projects, palagay ko masasabi naman natin no one will object. And also, I think you can attest to this, the email defeat project. Great, sir. Welcome to our weekly In Focus, our information and news forum here at Anvels. Today we have as our main guest former Senator Ferdinand Bongbong Marcos. Good morning, Mr. Senator. Good morning, Senator. Matagal na tayong hindi nagkikita. Much too long. Miss ka na. Okay. Mukhang tumatakbo ng mabilis ang panahon. Ang hindi lang tumatakbo ng mabilis, yung protesta. Talaga. Ito yan. Sa vice presidential contest na nakaraan. I think this is unfair, not just to you, but to the whole nation. Kasi hati po ang bayan, di malaman, sino ba talagang nanalo? Gusto nating malaman. Ngayon, sino ang maaaring magpabilis nito? Who has the responsibility to do this? Well, it's still, of course, it is all the cases with the PET. And but to continue on the same thought that you just began with is that the reason why hindi ako tumakbo ng 2019 elections. Kaya siguro naman kaya pang manalo ng Senado. Pero hindi na ako tumakbo dahil kailangan ko ipagpatuloy itong naging laban na ito nung umpisa sa akin lang ito eh. Yeah, because sayang naman yung kandidatura ko eh, pinanalo ko tapos ginaya ko. But when I started going around the country, nakita talaga na may dismaya doon. And the most worrisome comment that I received, which was in the universities, were from young people. Bakit pa ako boboto kung hindi naman mabibilang? So wala na akong pakialam na sa politika, hindi ko na pakikinggan kayong mga politiko. And that is a death toll to the dynamism, to the commitment, to the involvement, especially of young people in the political process. And that's really why hanggang ngayon, kailangan ipagpatuloy ko ito.
Milyon-milyon ang nawalan ng boto. Kailangan natin ipakita kung ano yung problema sa electoral system para baguhin natin at ayusin natin. And that's really why I've continued with the progress despite the fact that siguro it is politically disadvantageous to me. Because naging 3 taon na. Pero kailangan ko ipaglaban to dahil napakahalaga. It's too important to give up. Now, to answer your question, sino magpapabilis nito? Well, the process is conducted under the Supreme Court, sitting as the Presidential Electoral Tribunal. Right now, let me just explain the status of the case. The case is, what happened was that after the then ponente, Justice Kagiwa, in his report, recommended to dismiss my petition entirely. The PED voted against his recommendation 11-2, if you remember. So from that, ang nangyari, sinabi ng PED ay ito, because pinipilit namin na mapunta dun sa tinatawag na second cause. This is the cause that this is the annulment of the results in the 3 provinces in ARM. And that was actually yun ang una namin. Pero Justice Kagiwa deferred it para unahin niya yung recount na pwedeng patagalin ng 3 taon, which is exactly what happened. But at the end of it, nabalik sa PED and we won that vote, that 11-2 vote. Not to dismiss, but to proceed. We are now in the process of, we have been ordered by the PED to give our comments on the 2 remaining causes of action, the recount and the annulment of the results in the 3 provinces. We will be submitting that within the next week or so, within the next fortnight. And then the PED will decide as to what to do. We have been insisting that we proceed with the second cause since the very beginning of the case. Pero hindi pumapayag si Justice Kagiwa. Medyo parang, because dahil sa aming palagay, matibay ang aming ebidensya, marami kami may papakita, madaling patunayan yung aming sinasabi na hindi nagkaroon ng tamang totoong halalan doon sa mga lugar na yan. And so I'm hoping that the PED will ask us to, upon studying our comments, that the PED will say that we can now proceed to the second course of action and we will now present evidence on that. That's the status of the case right now. Best case scenario, assuming na yung gusto niyo mangyari. And how long will it take for us to be waiting? You know, Senator Kit, I no longer get thrown into that question because every timetable, every schedule, every date that I have put forward concerning this case has not been followed. And eventually, talagang madelay. Hindi ko akalain na aabot ng 3 taon nito. Lampas, I filed my protest on June 28 on 2016. So we are past 3 years already. I did not think it would reach this. So I will avoid committing myself to any kind of schedule. Ganito na lang. Hindi ko titigilan itong protestang ito. Dahil ito, parating na yung susunod na halalan, 2022. Hindi pa kayo nagugulat, andyan pa rin ang smart natin. Hindi pa natin tinatanggal ang smart. Maliwanag na hindi lamang dito sa Pilipinas, kung hindi sa iba't ibang bansa na walang ginawa ang smart natin kundi mandaya. Tumanggap ng pera para dayain ang halalan. Ngunit alam na natin lahat ito. Lahat ng mga Venezuela na smartmatic na pumunta dito may kaso dahil sa kanilang kalukuhan. Pero nandiyan pa rin ang smartmatic. Siguro dapat yung COMELEC mag-isip-isip na sila ng yung bago. We have been suggesting the hybrid type election. And the hybrid election is manual voting, manual counting, and electronic transmittal.
And I think that is something that we can easily do. The technology does not require any foreign consultant. Kayang-kaya ng ating mga IT specialists dito yan. And there is an added feature because there's new technology. Gusto natin yung manual counting, manual voting and manual counting. Dahil may watcher tayo. Lahat ng pwede tayo magagawin ng watcher. Ngayon, may live stream na. I-live stream natin yung pagbilang. I-live stream natin. Di nabali yung dito sa urban areas, yung malalayo. I-live stream natin. Para lahat makapanood doon sa presinto mo. At pag nag-post ang COMELEC na hindi tama na numero, na bilang, pwede sila mag-object agad. Sasabihin, oy, mali yung numero ninyo kasi yung bilang namin dito sa presinto. We are in precinct 1, 2, 3, Patak, Ilocos Norte, iba yung bilang dito. So I think that is a way that we can do this. But COMELEC has to move now. COMELEC has to move. Marami po tayong kasama yan sa posisyon na yan. Ang naging problema po natin, itong nakarang eleksyon, marami po doon mga advocates yan sa hybrid system. Ang kumandidato, sumali sa laro, nandaya, smartmatic na naman. Kaya nabawasan po ang ating ranggo. Well, kaya naman, yung mga sinasabi nga, it's always, yun na nga, that's the main problem in all of this. All the election results are now suspect. Ang taong bayan, hindi nakakasiguro. Hindi, binoto namin ito. Hindi lumabas zero dito sa presinto namin. Isang pamilya kami bumoto. That's what happened to me. And walang nakakasiguro. And what I worry about more than anything else is that it will become irrelevant. And normal, ordinary citizens will lose interest and say, wala namang saysay yan, walang kapuluhan na yung mga eleksyon na yun. Kung sinong mayaman, mabayaran yung smartmatic, mananalo. So, mahirap yan. Pagka naging ganyan, when people are apathetic to our political process, then our political process will wither and die. And we will leave it to those people who are foundation on that basis. Pero kayo realistic na having 14 to 17 million base. Napaka-tempting target nyo sa mga nangangarap sa 2020. Siyempre. Pero that's politics. Hindi ba? It's, kaya naman talagang politika eh. Kahit na, lalo na, pagka pinag-uusapan mo, national, senador, presidente, siyempre maraming nangangarap. Race for only one. So, of course, kung sino man ang may ambisyon, nakikita na natin. Lalabas yan. We just have to, as I say, watch the developments, the political developments. Kung titignan natin, kung ano talagang pinakamagandang gawin, how to do it, what to do is how to do it. So that's where I mean, we are what, 2.5 years ago. Ano rin mo na yung 1/2 dahil October ang filing. So less than 2 years. May kasabihan po ng unrequited love. Umaasa ba kayo na kung ano man mangyari sa 2022, yung tinulungan nyo ng 2016, tutulungan din kayo? Well, who knows? Kung makakatulong. You know, yung kasama natin, again, politika yan eh. Yung mga tumulong sa atin noon, nagka-ambisyon na eh. So, baka maging kalaban mo na. So, nagbago ang nature of your relationship. So, again, it's a natural development in politics and it's not something new. Pero, siyempre, pag nakaupo na sa taas yan, sabi, konti na lang. Mga ambisyon na sila. That's what's happening. Marami pong ibinato sa nakarang Pangulo ng siya. Hindi lang naging malinaw na ang problema natin ng nakaraan ay yung
attempt of the Communist Party of the Philippines to take over the government. Tuwing may anniversary of any kind, ang tinutugis si Pangulong Marcos, hindi yung pinanggalingan ng sakit ng lipunan, Communist Party of the Philippines. Pero bukod po sa nakita ninyong boto para sa inyong nakaraang eleksyon, lumitaw na po yung ruling, lehitimong ruling po ng Husgado na walang base po yung mga paratang sa Marcos family tungkol po sa nakaw na yakan. Dalawang beses na po nag-rule ang sandigan. Meron po kung alam na isang ruling ng Supreme Court na hindi pa nasusulat na ganun din po ang resulta. Na lahat pong itinapon sa Marcos ay puro propaganda. Wala pong ebidensya. Nilaro po tayo ng media, ng politiko. Yeah. Pero yan, mali na po yan. Paano po nyo gagamitin itong mga issue ito para makaambag po sa kaalaman ng bayan? Well, matagal na namin sinasabi yan. Dito sa mga kaso na final 1986 pa. March, April, we were not here, but around that time, nag-file sila kagad ng mga iba't ibang kaso ng ill-gotten wealth. 1986 was 33 years ago. Bakit naman tumagal? Kahit anong kaso naman, hindi umabot ng 33 years, lalo na ang kaso na involved ang dating Pangulo, ang malalaking issue na ganito. Pero lagi namin sinasabi, ipagpatuloy nyo na yung kaso dahil alam namin wala kayong ebidensya dahil yung inaakusan nyo sa amin, hindi talaga namin ginawa. So, imposible ipapatunay ninyo yung sinasabi ninyo. But for political reasons, the cases were forced to continue. Masabi lang na may kaso ito mga ito, billion, trillion, gold na, toneladang gold, kung ano-ano. All of these things, they just have to keep it alive for political purposes. So now, siguro, the influence of the yellow operatives is much less. So the courts can actually go about and do their job without the influence of the executive. And that's why these results are coming out. Dahil, kagaya ng sinabi namin, wala naman talaga kayong ebidensya na ipakita. Ginawa lang ninyo ito para meron kayong panakot dun sa amin na may kaso, meron kayong isisigaw na magnanakaw dahil tignan ninyo may kaso, trillion, hindi naman napatunayan. I can call anybody a murderer, but I have to prove it. I can call anyone a thief, but I have to prove it. It's easy for them to file cases. They haven't proved it. And the reason is yung kanilang mga inaakusa sa amin, hindi naman talaga nangyari. And wala silang may ipakitang ebidensya. And that's I think, sadly, after 30 plus years, we are coming around again to common sense, and we're trying to we are trying to find the truth in all of these things that have been happening. We have been accused of revisionism. Those of you who were around during my father's time can decide for yourselves whether or not what we are saying hindi nangyari o nangyari. Whether or not what they are saying kung totoo o hindi. Siguro by now, nakikita natin ang totoo. Balikan po, already na Southeast Asian Games. Anong reaction nyo nung ginamit yung word na emergency sa press release ng gobyerno? Medyo na upset ako. Gusto ko sagutin, gusto ko tawagan si speaker. Sabi ko, hindi tama yung sinasabi mong email defect. Yung ginagawa ng nanay ko is all in good taste. Tignan mo naman yung mga project na maganda lahat. Hindi naman yung ganyan. But, and also, well, it's just, there's just too many, I don't know what happened there sa civil. It's unfortunate. I hope they find out exactly what went wrong.
But in the meantime, I'm hoping that maybe after we have shown all our delegates and athletes that have come to visit with us and have to compete in the Philippines, pagkatapos natin maipakita na kaya naman natin maghanda at magpalabas ng magandang games na ganito. And we've done it many times before. I do not understand why we didn't manage to do it now. But after that, pag-isipan na paano tayo nagkamali dito. Siguro we can start with because the people that are coming out to explain or who have been the organizers of the SEA Games are not really those who have been in sports. Kasi ako nasa sports ako, marami akong sports na sinalihan eh. At saka sumama ako sa mga panlaban ng ating mga atleta. Hindi ko nakikita itong mga taong ito eh. Hindi sila, I don't think they understand what is required for an athlete to compete in the Philippines. It struck me when the rasyon ng tubig is 4 bottles per day for athlete. These are athletes, lumalaban ito. Na we are in a tropical country. Paano naman yung 4 bottles a day? So you can tell that yung kung sino man ang nag-decide nun, hindi nakakaunawa doon sa magtatakbo ng isang SEA Games. So let's find out what went wrong. In the meantime, ang priority natin, pagandahin natin ang gusto ng SEA Games para lahat ng mga atleta, pag alis nila dito, sasabihin, nagkaroon ng konting problema, pero ang ganda na sunod. And I think the entire populace of the country should be working towards that, making a good Southeast Asian Games and make the Philippines proud. Narinig ko po, alam po ni Melda Marcos, hindi po nangyari yung ganito at hindi maaari nangyari yung ganito. Oo nga eh. Well, yun ang email. Yeah. I'm just informed si Joey Salcedo pa lang nagsabi, hindi si Alan. Well, either way. If you look at the so-called email defect projects, palagay ko masasabi naman natin no one will object. And also, I think you can attest to this, the email defect project, I know, it's a bit cynical. Okay, when everyone has at least a modicum of dignity coming away from the table, coming away from that negotiation. I think that's what's important. Last. Very last. Marami pong nagsasabi na ang Pilipinas ay tumulong sa China nang i-float itong pera nila, yung nag-offer sila. No? Gusto ko sanang i-confirm ninyo kung totoo po ito. Paano po natin natulungan ng China? Mula nung pinirmahan natin yung diplomatic relations in 76, marami tayong tulong sa China, marami na yung makikitulong sa atin. But if you remember, they only really opened up their economy in 1978. Kita Xiaoping, they only really opened their economy in 78. Kaibigan niya po, napanood niyo po yung nangyaring forum dito po sa may Quezon City kung saan pinag-usapan po yung election protest ni former Senator Bongbong Marcos. So mga kaibigan, magpapakilala po ating himpilan at kayo na po bahalang magbigay na reaksyon kung anong masasabi niyo dyan sa sinabi ni former Senator Bongbong Marcos. Magpapakilala lang po kami. You know how a certain smell, or taste, or touch, or sound, or sight can take you somewhere? And how that somewhere isn't a place. It's a feeling. It's a moment. Because time is fleeting. A moment is experienced just once. But some moments, the great ones, are remembered forever. I guess that's why they say, we don't remember days, we remember moments. Or that life itself can be measured in moments. We love putting wonder and beauty in your moments, making them better, making them unforgettable, making them something you can keep forever. Because moments are the best things we can ever have.
come and celebrate your moments with us. Okay mga kaibigan, alas 2:56 na po ng hapon. Tuloy-tuloy po tayo sa programang Utol. Usapin, talakayin, opinyon, lilinawin siyempre dito lang sa Spear Cyber TV. At ngayon mga kaibigan, siguro ko medyo panoorin naman natin yung ginawang courtesy call. Ay teka muna Joshua, bago yan batiin ko muna ng happy birthday si Joel Lapus, di ba? Oo. So mga kaibigan, bago po natin panoorin yung sinasabi ko sa inyong courtesy call ng aming grupong Pamamarisan Rizal Press Corps doon sa nangyaring oath-taking ceremony dito lamang pong nakaraang linggo sa San Juan City. Kung saan po, yun nga, pinangunahan at nag-oath-taking kami, nag-oath kami kay San Juan City Mayor Francis Zamora. Pero bago yan, ay batiin muna po namin ng happy birthday. Babatiin natin ang aking kakalaseng, aking kabatchmate na si Joel Lapus na nagdadaos po ngayon ang kanyang ika-51 kaarawan ng kanyang kaarawan, ng kanyang kapanganakan. So, Joel, happy birthday sa iyo at more and more birthdays to come. Happy birthday, Joel Lapus. Happy birthday to you. Happy birthday to dear one. Happy birthday to you. Yan pong nakikita niyong picture ni Joel Lapus, mga kaibigan, ay yan po ay disperas ng kanyang birthday kung saan nagpunta sila nung kanyang may bahay, ang esposa niya at kapatid niya, dyan po sa may Sabori. Hindi ko lang alam kung saan Sabori, kung saan branch, kung sa Escolta ba o dyan sa may Del Monte Avenue kasi may Sabori din dyan or kung saan, hindi ko alam. Basta anyway, happy birthday ulit sa iyo, Joel Lapus, Jojo, at sana ay
datnan ka pa at dumaan pa ang maraming birthday, ang maraming kaarawan at humaba pa ang buhay natin. Ha? Happy birthday, Joel Lapus. Ito pa ang iyong kanta para sa iyo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to dear one. Happy birthday to you. Alam mo, napakagwapo mo dyan, Joel Lapus. Ha? Talaga namang parang hinga lang, halatang matanda na tayo. Ha? Dahil talagang, kuwan, Oo. Ayan, nakita nyo, yung asawa ng aming presidente, si Ninang Ana, ha? Pinakakain kami ni Joshua. Ha? Kita mo. Joel Lapus, ha? Anyway, ulit, happy 51st birthday sa'yo. At alam mo, mamaya, sige, dadaan ako sa'yo para man lang makatikim ng minudo mo. Alam mo lang kamatayang minudo eh. Happy birthday, Joel Lapus. At syempre, pagbati rin mula sa iyong may esposa, si Tina Lapus. At syempre, sa iyong mga inakay na sina JC Lapus at si Jolina Lapus. Happy birthday ulit, Joel Lapus. Happy birthday to you. Happy birthday to dear one. Happy birthday to you. Okay, happy birthday, Joel Lapus. At marami pang birthday ang abutin mo. Yan po. Ayan. At syempre, binabati rin natin si nanonood sa atin ngayon, sina Ma'am Jessica Chua. Ayan, mabuhay, magandang umaga. At syempre si Rio Lawrence Punsalan, si Don, gandang hapon. Ikaw pala ay nasa malayong lugar. Ha? Anyway, good afternoon. Okay mga kaibigan, ngayon ay panoorin na po natin yung ginawa naming courtesy call at oath-taking ceremony sa may San Juan City sa pangunguna po ng San Juan City Mayor Francis Zamora. Ito po, panoorin po natin mga kaibigan. Siyempre, pinangunahan po rin ng aming presidente na si Neil Alcover ng Daily Tribune at siyempre aming Vice President na si Vic Tanes na taga-Abante Online at siyempre yung aming mga kasamang direktor. Ito po, panoorin po natin. Okay, oath of office. I state your name. Do hereby solemnly swear that I will do the best of my ability, perform the duties as to uphold and obey the Constitution and bylaws, advance the profession of journalism in the highest interest of the nation, promote the dignity of the Filipino journalist, and uphold the ethics of the profession. I maintain and profess that I shall always be faithful to the ideals of the profession and perform my duties, ever conscious of the sacred mission of the press as a vigilant vanguard of truth, freedom, and justice. So help me God. Congratulations.
pirmahin mo na si Mayor. Bigyan muna natin siya ng pagkakataon magbigay ng mensahe para sa pamamalusan Rizal Presko. So una sa lahat, congratulations sa pamamalusan Rizal Presko. Kami magbati sa inyo sa araw ng inyong induction at taking. Maraming salamat at ako po ang inyong napili na mamulong sa mga kailangan. Mas magpapili tayo magtutulungan. Hindi naman para sa ikagalan ng masama, pero yung pagpapabot sa ating mga mamamayan ng truth, di ba? Yun naman talaga ang ako ng press, di ba? Whatever is real, whatever is true, whatever is just, ito yung pamalitan. So, nice mo ng pakilala siyempre, unahin ko na ang ating media, ang ating city councilors, Councilor Kit Peralta and Councilor Pedro Guzman, ating Chief of Police, siyempre si Colonel Santos, ang ating PID head, kilala nyo si Brian, siyempre ating kaibigan, former PBA legend, Nora Yano, at ang nag-iisa kong minamahal sa buhay siya. Ang aking misis, sinuli ko na kasi siya ang pinaka-special. Si Kerry Zamora. So, ako rin papasalamat at tayo nakasama ngayon. Sana itong handog natin na pagtitipon o taking at konti pakura natin ay ikasasaya na lahat. At sana rin naman na tayo po yung tutulungan. Ako rin papasalamat sa araw na kasama. Ulit, congratulations kay President Neil, sa lahat ng officers, sa lahat ng members, congratulations sa inyo. Good luck, i-block sa'yo, Mayor. Thank you, thank you. Mabihis to. Kung sila, babago ko to eh. Chicken breast, the size of the turkey. That's why steel. Those are different than any one Okay, teka mo lang, may bibigyan ng sa iyo na yun. Dapat sa higilan. This is a plain overappreciation for Honorary Mayor Pasig. Appreciation for his invaluable support of the organization by promoting freedom of expression and of the press. Because if you do fast, you're going to break down Don't forget to put I always have to put
Hindi kumakain ka. Ha? Net, kumain ka na ba? Kumain ka na kumain. Pag-uwi mo, wala ka nang kakainin. Kaya samantalahin mo na. Congratulations sa pamamalisan sa press corps. Muling mabati sa inyo sa araw ng inyong induction at road taking. Maraming salamat at ako po ang inyong napiling na mamuno sa mga panunumpa. At basta po kayo na tayo magtutulungan. Hindi naman para sa ikagaganda ng saban, pero yung pagpapakot sa ating mga mamamayan ng truth, diba? The truth, yun naman talaga ako ng press, diba? Whatever is real, whatever is true, whatever is just, yun ang ibang malito. So, nais na mo nang pakilala siyempre, unahin ko na ang ating Vice Mayor, ang media, ang ating city councilors, Councilor Kit Peralta and Councilor David Guzman, ating Chief of Police, si Colonel Andy Santos, ang ating PID Head, kilala naman si Brian. Yes! At ating kaibigan, former PBA legend. Yun, idol! Honor Yango. Ang nag-iisa kong minamahal sa buhay siya. Aking misis, sinuli ko na kasi siya ang pinaka-special. Si Kelly Zamora. So, pinagpapasalamat na tayo magkakasama ngayon. Sana itong kunting handog natin na pagtitipon o taking at konting hapunan natin ay ikasasaya ng lahat. At sa amin naman na tayo po yung tutulungan. Pinagpapasalamat sa tigat. Ito'y araw na kasama. So, muli, congratulations kay President Gil, sa lahat ng officers, sa lahat ng members, congratulations to you. In grateful appreciation for his invaluable support of the organization by promoting freedom of expression and of the press, given the 29th December, the chef, Vico, Okay, yan po mga kaibigan ang nangyaring oath-taking ceremony ng grupong Pamamarisan Rizal Press Corps nito lang pong nakaraang linggo. At syempre, pinangunahan nga po ni San Juan City Mayor Francis Zamora. So, congratulations sa bumubuo po ng Pamamarisan Rizal Press Corps sa aming presidente na si Neil Alcover at Vice President na si Vic Aquino Tanes. Bago tayo magpatuloy mga kaibigan, ay batiin muna natin nanonood ngayon sa ating programa sina Utol Arnel de los Reyes ng Department of Environment and Natural Resources, Motorpol. At ngayon din nanonood sa atin ang Narbacan Municipal Police Station. Good afternoon po sa inyo sa Narbacan. At kung meron kayong dyan sir, mga accomplishment, mga nagawang maganda, mga huli o mga accomplishment, achievement, isa nyo po sa amin dito ma'am, sir, yung inyong mga videos at photos at lagyan nyo lang po ng detail kung sino-sino nanguna sa operations at kung ano ang mga naging proyekto nyo dyan sa Narbacan, Ilocos Sur Police, Municipal Police Station. Good afternoon po sa inyo sa Narbacan. Bueno mga kaibigan, alas 3:12 po ng hapon at siguro magpapakilala aming himpilan at muli po kaming magbabalik ni Joshua Mendoza. You know how a certain smell, or taste, or touch, or sound, or sight can take you somewhere? And how that somewhere isn't a place. It's a feeling. It's a moment. Because time is fleeting. A moment is experienced just once. But some moments, the great ones, are remembered forever. I guess that's why they say,
We don't remember days. We remember moments. Or that life itself can be measured in moments. We love putting wonder and beauty in your moments, making them better, making them unforgettable, making them something you can keep forever. Because moments are the best things we can ever have. Come and celebrate your moments with us. Okay mga kaibigan, alas 3:15 na po, tuloy-tuloy tayo sa programang Utol, Usapin, Talakayin, Opinyon, lilinawin, siyempre sa nag-iisang Spear, Cyber TV. Kung maalala nyo mga kaibigan, may report noon ng ating kasama si Christopher De Los Santos kaugnay po sa term sharing. Speaker Cayetano at Congressman Velasco maring hindi na matuloy. Desisyon ipaubayan na ni Velasco sa mga kapwa kongresista. Pero ngayon, tatanggap po muna tayo ulit ng report mula kay Christopher De Los Santos ulit kung saan po ang kanyang report ay Speaker Alan Peter Cayetano patatalsikin sa Kamara. Pakinggan po natin ang report ni Christopher De Los Santos. Christopher, pasok. Spear, Cyber TV, News, Report. Committee Dangerous Drug Chairman Robert A. Barbers na wala siyang nakikita o naririnig at nararamdaman na magkakaroon ng pagbabago sa liderato ng Kamara. Tiniyak din ni Barbers na tuloy-tuloy ang commitment ng mga kongresista at igagalang ang usapang lalaki tungkol sa term sharing sa pagitan ni Cayetano at Marinduque Representative Lord Alan Velasco. Para kay Barbers, natural lamang sa pag-host ng isang bansa sa isang sporting event na magkaroon ng hindi pagkakaunawaan at walang organizing committee ang hindi dumaan sa anumang glitches. Hihintayin na lamang ayon kay Barbers ang posibleng investigasyon ng Kamara tungkol sa kontrobersya sa SEA Games. Mula dito sa Quezon City, Christopher De Los Santos para sa Spear Cyber TV, your BFF online. Pinasinungalingan ng Kamara ang report na planong patalsikin si House Speaker Alan Peter Cayetano. Kasunod dito ng kontrobersya na kinasasangkutan ni Cayetano kaugnay sa 30th SEA Games. Ayon kay House Committee Dangerous Drug Chairman Robert A. Barbers na wala siyang nakikita o naririnig at nararamdaman na Christopher De Los Santos, ang pagulot mong yan ay nagatid sa atin sa oras na alas 3:18 po ng hapon. Okay sa mga kaibigan, sa ngayon po naman ay panoorin natin at pakinggan yung nangyari pong pamimigay
ng maagang pamasko nitong si Taguig City Mayor Vico Sotto sa mga taga-Taguig. Taguig ba? Tama, Diyos? Pasig, sorry. Sa Pasig City, no? Si Pasig City Mayor Vico Sotto. So ito po ay namigay siya ng mga relief o pang maagang pamasko sa mga taga Pasig City at pakinggan po rin natin na naging panayam sa kanya ng grupo ng Pamamarisan Rizal Press Corps. Panoorin po natin. Yan po mga kaibigan, no? Napakaraming binigay na maagang pamasko ni Pasig City Mayor Vico Sotto sa mga taga Pasig City. Panoorin po natin at pakinggan din natin yung naging panayam po sa kanya na kinover po ng Pamamarisan Rizal Press Corps. Ay, Kanay. Magandang umaga po. Kamusta po kayo? Mag-store po ng pagpo. Kamusta po dito? Saan po ang bahay niyo? Ito po? Hello, ate. Kamusta? Sino pong kasama niyo sa bahay? Ikaw lang mag... Ay, sabi. Dahil ilang pamilya po kayo dito? Nasa pinat. Ay, yung camera pa. Ay, BBM? Ayan, yan. Sige po. Mag-ano lang po ang interview. Salamat po. Gising po ba tayo? Good morning! Saan banda yung pinaka-maiingay na tao dito? Yung mga nandun sa may sasakyan, good morning! Yung mga nandito po sa may kanan ko, yung nandito po sa gitna, sa left side, yung po nasa sulong. Good morning po sa ating lahat. Sobrang sayaw po sa umagang ito dahil sa ating launching ng Family Food Packs. Gaya po ng nabanggit na siguro sa inyo kanina, hindi lang po dito na gagawin ito, kundi sa 30 barangays ng Pasig. Pero bago po ang lahat, gusto ko lang po batiin ng ating butihing congressman. Hindi rin po mangyayari ang programa ito kung hindi po dahil sa tulong at kooperasyon niya. Congressman Romulo, palapakan po natin siya. Ang ating mga taga-BBM, sa lahat po na buo ng Nutrition Council, nandiyan si Ma'am Marisa, si Ma'am Baby, lahat po na tumutulong sa ating Nutrition Council, palapakan po natin. Sila po ang nag-organize nito, kasama siyempre ang mga kaibigan natin mula sa DepEd, ang ating SDS, si Ma'am Evalu Agustin. Maraming salamat po sa suporta ninyo. Of course, ang ating principal, si
Doc Romero Peña, maraming salamat din po sa inyo. At ang pinakamahalaga, pinaka-importante po sa umagang ito, yung mga bata, ang kanilang mga magulang, nasaan po kayo? Sino po dito yung mga magulang? Sino po dito? Lolo at lola? Marami din po. Alam niyo, meron pong tatlong klase ng malnutrition. Yung una po, at ito yung gusto natin tugunan sa pamamagitan po ng mga family food pack. Ito po yung kakulangan sa pagkain. Hindi po nakakain na maigi yung mga bata. Ito po yung unang klase ng malnutrition. Pero meron din pong malnutrition na sobra sa pagkain. Yung mga overweight o obese. Mga nanay, tingnan niyo po yung nasa tabi ninyo. Hindi po siya yun. Meron din po pangatlong klase ng malnutrition. Ito po minsan pag tinitingnan natin yung bata, para okay naman siya, mukha naman siyang nasa tamang timbang, pero pag tinignan natin yung kinakain niya, kulang sa sustansya, kulang sa vitamina, kulang sa mga mineral, kaya po hindi po maganda yung development ng bata, kahit mukha siyang nasa tamang timbang. Napakalaga po ng tamang nutrisyon dahil ang nutrisyon po ay pundasyon ng kalusugan ng mga bata at ito rin po yung magiging susi upang makamit niya ang tunay na potensyal niya. Kung gusto natin makamit ng mga bata, marating nila ang kanilang buong talino, buong kakayahan bilang mga tao, kailangan po pinapantayan natin na maigi kung ano kinakain nila, yung tamang nutrisyon na natatanggap nila. Kaya mga magulang, mga lolo, mga lola, kakampi niyo po at katulong niyo po ang lokal na pamahalaan sa pagsisiguro na tama at wasto ang kinakain ng ating mga kabataan, ang susunod na henerasyon ng Pasig. Ito po, magbibigay po tayo ng family food packs. Sa 30 barangays po natin ginagawa ito. Sa lahat po ng elementary schools, yung mga undernourished natin ng mga kabataan, meron tayong 7,000 beneficiaries. Sa daycare naman po at sa supervised neighborhood rate, lahat po ay nabigyan 11,000 beneficiaries naman po sa ating daycare at SNP. Kaya ang total po ng beneficiaries ng ating family food packs ay more than 18,000 na mga bata at ang kanilang mga pamilya. Kaya nagpapasalamat ako sa inyo, sa inyong tulong. At yung lagi ko pong sinasabi, pag may mga programa at proyekto ang lokal na pamahalaan, kaya kung mapapansin po ninyo, hindi po ako naglalagay ng mukha ko o ng pangalan ko sa mga pinamimigay sa inyo. Kahit initials ko po, hindi ako naglalagay. Alam niyo po na bakit? Dahil hindi ko naman po pera ginagamit dito, hindi po ito galing sa pusa ko. Pera po natin ito, pondo ito ng taong bayan. Kumbaga sa bangko, kumbaga sa kumpanya, ako lang po bilang yung manager. Pero hindi po ako yung naglalabas ng pera. Galing po ito sa pondong pinag-aambag-ambagan natin lahat. At speaking po of pera, alam niyo po ang pondo natin next year, umaabot na po sa mahigit 12 billion pesos. At ang trabaho ko po bilang mayor at ang pinangako ko sa inyo, noong nangampanya pa lang ako, hanggang sa nanalo na, hanggang sa naupo bilang mayor, isa lang po ang pinangako ko sa inyo, isang salita, ito po yung pagbabago. Pero yung pagbabago po na pinangako ko sa inyo, hindi po yung pagbabago ng mukha o pangalan lang ng mayor, hindi po yung mga programa o proyekto mismo yung gusto natin baguhin, kundi po yung paglilinis ng ating pamahalaan, yung paglaban kontra sa korupsyon, pagsisiguro na maayos at tapat ang serbisyo ng lokal na pamahalaan sa inyong mga mamamayan ng Pasig. Kaya nung dati po, nakikita tayo, hanggang nung last time po, nung nandito ako, nung OTK po ng inyong SPTA, ang lagi pong tinatanong sa akin ng mga tao, mapa-teacher man, o parent, o pati yung mga mag-aaral mismo, ang lagi pong tinatanong sa akin dati, sa amin ni Congressman, tinatanong po sa amin lagi dati, Vico, paano na pag ikaw ng mayor? Anong mangyayari dun sa mga programa at proyekto ng nakaraang administrasyon? Diba, lagi niya tinatanong sa akin, ano na ngayong Pasko? Ano ba yung dati? Di ba may binibigay dati pag Pasko? Yung iba nakakatanggap, ano na nga po yun? Di ba yun? Yan po laging tinatanong kahit saan po ako magpunta.
Pinagbuhatan man, nagpayong man, o sagad, o puting, isa lang po, yan po, laging tinatanong sa akin, ano mangyayari sa Pasko? Ano mangyayari dun sa dating pinamimigay na bayong? Pero alam nyo, masaya po akong report sa inyo. Dahil nung last time na nandito ako, yung nga po sa oath taking, sino po nandun nung sa oath taking? Karamihan din po sa inyo. Pinangako ko po sa inyo na patuloy tayo maglilinis ng gobyerno, aayusin natin ang sistema. Pero nung panahon na yun, anong buwan po yun, sir? August? September na. Mga August po. Mga Agosto po yata yun. Nung panahon na yun, hindi pa ako sigurado kung ano eksakto magiging pamaskong handog natin. Pero ngayon po, sasamantalayin ko na rin po yung pagkakataon nito. Bagamat family food pack yung pinag-uusapan talaga natin ngayon. At mamaya, meron po tayong ceremonial distribution ng unang batch. At alam niyo naman po, hindi lang po ito isang beses, kundi 12 weeks natin gagawin ang distribution ng family food packs para makatulong po sa mga undernourished na mag-aaral dito. Pero sasamantalayin ko na rin po yung pagkakataon, may ikukwento lang, isang bagay lang po tungkol sa ating pamaskong handog. Dahil nga po nung nabanggit ko, nung nakaraan nandito po ako nung Agosto. Pamaskong handog. Siguro ang mahalagang sabihin ko sa inyo tungkol sa pamaskong handog ay hindi lang ito tungkol sa pang Noche Buena. Although syempre masaya yung mga tao masaya tayo pag nakakatanggap tayo ng pang Noche Buena. Pero hindi ito nagtatapos doon. Ang pinaka-layunin ng ginagawa natin, kaya tayo nag-house to house na binababa natin yung 400,000 packs para po makakuha rin tayo ng datos na gagamitin natin for policy making. So sa susunod na taon, itutuloy pa natin ito. Okay, so mga kaibigan, yan po ang ginawang pamimigay ng mga relief o ng mga tulong ni Pasig City Mayor Vico Sotto sa mga taga-Pasig kung saan po ay nga sinasabi niya kanina sa talumpati niya, marami doon na mga hindi napapakain ng tama, mga malnutrition at hindi naman komo mataba, hindi malnutrition din sa sobrang pagkain naman. So, yan, ginawa niya, sinabi niya, dineklara niya yung magiging budget na ng Pasig City sa susunod na taon. Congratulations, Pasig City Mayor Vico Sotto. Okay, so mga kaibigan, alas 3:33 na po ng hapon at siguro ko magpapakilala na ulit ang aming pilan at muli po kaming magbabalik.
What you want to do is twist off the top. You want to squirt out a very small amount. Flip the lid over and reseal it. So you can use this file 2 or 3 more times. Is tap a very, very thin layer. I'm just tapping a very thin layer on her skin, but you want to leave it about 10 or 15% damp on the skin. Do not rub it all the way in because the product works as it's drying, so you want it to allow it to do this. Okay, I'm going to start a timer. I can't see the... Now, you haven't seen anything yet. You can use Instantly Ageless before or after your makeup. First of all, you want to do all your preventative maintenance and all the good stuff first. Is it working? Working. How long has it been? What do you see? What are you thinking? Are you tired of finding a good company? Come and join in Eastern Mediterranean Maritime Agency Incorporated. We have 3 types of vessels: tanker, bulk, container, and experience on board to our vessels. We also have facilities like training room where in-house and seminar trainings are conducted. Alas 3:37 na mga kaibigan, tuloy-tuloy tayo at sinasabi ni Christopher de los Santos, after ng video, mamasko na tayo kay Vico. Sabi ni Christopher ba, ikaw, kung gusto mo mamasko kay Mayor Vico, punta ka ng Pasig. Ha, Christopher? Ako kasi hindi ko nakaugalian mamasko. Ha? Kung ikaw gusto mo mamasko, pwede kang pumunta kay Mayor Vico, baka bigyan ka ng aginaldo. So dahil sa nalalapit na araw nga ng Pasko mga kaibigan, buti pa ibigyan namin kayo ng isang magandang awiting pamasko. Ha? At siyempre yan ay ihahandog naman sa atin ng ating bisita rito ngayon sa studio na si Alexa. Okay? Mamaya pakakantahin po natin si Alexa. Ayan po. Kakanta na po si Alexa. Oh, holy night, the stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Oh, holy night, the fire is slowly dying, and here we lay on the snow. Masyadong malungkot ang kinakanta mo. Ha? Iba na lang ang pakanta natin. Ha? Iba na lang. Oh. Sorry, I'm having trouble understanding. Okay, iba na lang, ha? Iba na lang ang panganta natin kay Alexa. Medyo nahihiya. Diyos, ano ba magandang Christmas song, ha? Magbigay ka ng ano, ha?
Medyo naiiyak si Alexa eh. Medyo, kailangan magbigay tayo ng magandang ano sa kanya. Kung ano ang magandang Christmas song. Subukan natin yung iba ha. Subukan natin. Yan po, para sa mga kaibigan natin, sa nalalapit na Kapaskuhan, para sa inyo po, yung tugtugin na yan ng aming bisita si Alexa. Virgin Mother and Child, Holy Infant, so tender and mild, sleep in heavenly peace, sleep in Inihandog din po natin yan kantang yan mga kaibigan kay Shamila Malik na ngayon po ay nasa ibang bansa at nagtatrabaho doon. Ito isang bayani natin ng ating bansa, si Shamila Malik. Para sa ito, Ma'am Shamila Malik. Jesus, Lord, at thy birth, silent night, holy night, all is calm, all is bright, round yon Virgin Mother and Child, Holy Infant, so tender and mild, sleep in heavenly peace, sleep in heavenly peace, sleep in heavenly Yan, at yan ay para sa inyo po na mga nakikinig dito sa programang Utol ng Spear Cyber TV at syempre yung ating mga tropa peeps na nandyan po dyan sa ibang bansa, sina Ma'am Shamila Malik, sina Ma'am Aika Nicole, at syempre yung iba pa na mga tropa peeps natin, mga Dabar Cards, dyan po sa Korea, Hong Kong, etc. kung saan man. Para po sa inyo yan at siguro itong darating na Christmas ay dito sa programang Utol ay pwede pong siguro gawin natin na magtawag kayo, mag-request kayo ng mga song, Christmas song o kahit anong kanta na gusto nyo at patutugtugin po natin at pakakantahin po natin ang ating bisita na si Alexa. No? So, basta ibigay nyo lang, siguro itong mga susunod na araw ay gagawin natin po yun para kahit paano habang kayo yung nagpapahinga, nagre-relax, ay meron kayong isang malamig na awitin po. Okay?
So, alas 3:45 na ng hapon, Ma'am Shamila Malik, mag-usap kayo ni Ma'am Aika Nicole para dun po sa pinag-uusapan natin. At ganyan din kay Utol Rio Lawrence Punsalan, gwapo pa rin daw. Alam ko, nasa malamig ka ngayon. Medyo alalay lang, tol, baka pulikating ka. Anyway, good afternoon. At siguro, pasamantala mga kaibigan, ay medyo magpapaalam muna tayo at medyo kami ni Joshua ay medyo magsasapin muna ng aming sikmura. Tama ba yun, Joshua? At siyempre po, ay para makapagpahinga rin si Joshua dahil po ito'y puyat po dahil gabi na po siya natapos dito sa studio. Okay mga kaibigan, pasamantala, magpapaalam muna ng inyong lingkod. Ako yung naging kasama, kahuntahan, jamming, kakwentuhan, katropa pips, kadabar cats, Rosel Lopez. At nakasama natin sa technical side, si Joshua Mendoza. Magandang hapon Pilipinas, hasta la vista. Usapin, talakayin, opinyon, lilinawin, kasama si Rosel Lopez, umaarangkada sa Spear Cyber TV.